Guys, so nasa likod namin may snowflakes. Small flakes pero big flakes. Big snowflakes. Nagko-coffee siya kasi medyo Sarap ng malamig. coffee. Cozy, chilly. Marami ring tao, puntahan din ng tao. Ang ganda ng lugar na to. I know, bongga pa rin ang pailawan natin dyan sa Pilipinas. Walang papantay. Sa Christmas nga, di ba? September pa lang, pagdating pa lang ng bear, talagang Christmas na. Kada may nakita ka ng bibili? Wala pa. Masarap ng kape mo May coffee rin sila dito. Copper Gold pero Coffee. hindi yan Starbucks. Baka mas masarap pa to. Napaka-festive dito. Ang daming ilaw. Iba-iba. Kumukuti-kutita. May mga Christmas trees. May mga parang mga bow. Christmas box. And then yung restaurant talaga. Ang daming taong kumakain. Yeah. Sakay tayo kakain. Malaman na mamaya. Lalo ko tuloy namimiss ang Pilipinas. Talaga. Iba ang ano sa atin. Ang cute. Ayan, kuhanan mo na. Yun, daming nagbebenta ng mga balloon lights. Pampaakit sa mga kids. Ayan, meron silang Christmas tree. Ang laki. Ang taas. Yan makikita nyo dito sa Riverside. So they clothe the street with lights. And then yung mga kainan, ang daming sasay, mga shopping. Wow, crowded dito guys. Daming pupunta. Kaya siguro maraming tao din dito is Saturday ngayon. Ayan talagang binibisita nila. Siyempre yung magagandang ilaw. Oo. Ayan guys, so Christmas ball. Mission Inn Hotel and Spa. So yung style niya is Spanish architecture. So it's free to visit. Just to check the shops and yung mga kainan. Meron silang banda doon. Lakad pa tayo dun. Ang dami pang mga Christmas lights. Ano yung nakikita ko? Gingerbread! Tingnan natin. Haba ng pila, guys. Sinarap po nila yung road. A few moments later. Nakapasok po tayo sa Mission Inn Hotel. Mga nakapila ang mga tao. So they open it for mga visitors, mga guests. So free yan, free. So after 7,000 steps, ayun, nagutom kami. Dito kami kumain sa Farmer Boys. Order kami ng burger. Ano yung order mo? Ako in-order ko yung bacon cheese. Wow! Sa akin yung double cheeseburger. Kasi sa haba ng nilakad namin, so Treat natin yung sarili natin. yeah, maraming calories na na-burn. So, i-gain namin ulit yung calories. Ayan, kahit tayo. Please support our vlog and check niyo pa po yung aming mga other videos. Kakain po muna kami. Bye! Served by Pasadya Costume Sportswear.